back at ngayon magluluto tayo ng humba. Ito ang mga ingredients na gagamitin natin ngayong araw. Step na kailangan muna natin gawin ay i-brown muna natin itong ating pork. So pag medyo brown na siya, ilalagay naman natin yung ating garlic at saka yung ating onion. Brown na yung ating pork, ilalagay naman natin yung ating onion at saka yung ating garlic at lulutuin natin siya hanggang medyo malambot na siya at saka pag medyo aromatic. Lagyan natin siya ng bay leaf ng 1 teaspoon or mga parang 1 tablespoon ng ating peppercorn at saka 2 tablespoon of ating soy sauce. So halu-haluin lang natin ito and then isusunod naman natin ilagay yung ating pineapple juice. So meron tayo 1 cup ng pineapple juice. So ihahalo lang natin siya dito. And then, hayaan natin siya maluto. Of course, lalagyan din natin to ng tubig. Hayaan lang natin siyang maluto hanggang lumambot yung baboy. Siguro baka mga 1 oras. And then, babalikan natin siya. So, okay, nilagyan na natin ng vinegar. Itong ating humba, hayaan lang natin siya mag-simmer for 3 minutes. So, nilagyan ko po ito ngayon ng ating 2 tablespoon ng ating sugar at saka 2 tablespoon ng ating salted black beans. Last part naman natin ay nilagay natin yung ating pineapple. So, i-replace niya yung ating banana blossoms. Lutuin natin ito ng 5 minutes and then tapos na ang ating humba. Happy birthday, RA! This is for you! Finished product ang ating pork humba! Yay! So, yan. Tatapusin lang daw ng alaga ko yung kanyang paglalaro at kami ay kakain na. So, itatago ko to half. Kakainin namin ngayon, half kakainin namin bukas. So, serve na natin. Finished product ang ating pork humba. So, happy birthday again, RA. And Kuya Tim, please. Tama ng laro no ni Jambert. Kain na tayo. Kain na tayo. Bye-bye.